napakaganda ng sikat ng araw. Siyempre, salamat tayo sa Panginoon at hindi tumuloy yung bagyo. Alright. Ganda ng panahon. Kahapon umulan. Habang nagbubuhos kami dun sa flooring, umulan kahapon. At sana huwag namang bagyon kasi kawawa na naman yung mga sa mga mababang lugar, sa mga palay na malapit ng anihin. Kawawa yung mga magsasaka. Let's go. Siyempre ganun pa rin at papunta na tayo dun sa site. Siyempre sana tapusin nyo yung video na ating gagawin at sana magustuhan nyo at huwag tayo mag-skip ng patalastas. Alright, ayan, abang-abang. Katulad nyan mga palayan, pag oras na lumalim na naman yung tubig, kawawa yan, ubos yan. Yung kay Kuya Arnel, mismo bang pangalan ngayon ng lake, kay Kuya Arnel. Nandun nga si Kuya Arnel ngayon, di muna pumasok. Dinaanan ko sa bahay nila. Nagtatapos daw ng pilapil dun sa palayan niya. Malapit ng anihin yun kasi pinakita niya yun sa akin nung birthday niya na nanguha kami ng isda. Mismo gilid lang ng lake. Ayan New Zealand. Putik-putik na. New Zealand ng bato. Dito na tayo sa site. Ayun na sila, taas na. Ay, site na tayo. Yo, good morning. Kuya Bobby, good morning. Umuwi? Ha? Philippine team. Kape. Good morning, Jamila. Good morning po. Jamila. Masakit daw yung sikmura niya, kuya. Kagabi, dami na kain. Baka inabot gaya. Dami na kain. Inabot gaya sa sigmura. Balik mo na doon. Daon talaga. Repati kanya siya. Libre naman, kuya. Kaba naman na yung mauwian na naman. Kamu talaga. Pre, ang pampalakas na. Daon lang talaga. Mapapupos niya Oy, pa. malaglag si Bibi, ah. Kape. Sarap nung kape talaga eh. Sarap mo. Imported oh. Sarap ng kape. Visible na si Visible Hindi nakita niyo kasi na. Huwag ka kasi sa mga sulok-sulok. Asa daw si Kusina. Ay mga kano, libali si Paris. Medyo madilim dyan. Diyan sa... Dalawang. Adto. Oo. Darwa. Ampot dito na tayo sa hardware. At bumili tayo ng roller brush. Ate. Kailangan mo naman. Resibo. Kailangan resibo. May general na ka mo. Nganod. Nganod sa... Bibitan tayo sapon. Amo, pinipirit ko nga ni Abu Pati. Uma, natusan ko. Di ko naman ikuha sa pansin.
Sabi ko nga ni, pero At pakukuha yung gagawin natin na ano, na vlog ngayon ay pipintura sa hagdan. Right. Yan po, at dito na tayo sa site. Pabili na tayo ng pin. Ni Kuya Bobby nandyan. Babalot ng langka. Ulam namin, tanghalian. Amoy. Tibidang nandyan. Naman Chin Chin. Yo. Morning. Morning. Amoy. Ayaw mo. Ito yan, bago natin pinturahan, siyempre titiktikin muna yung mga inispatan. Ayan. Di ba, Tol? Kailangan tiktikin. Blender. Kahit palo-palo lang siguro. Mga ito. Para gumanda na. Amoy. At siyempre, shoutout sa mga kagulong natin dyan. Bihira ko na itong suotin. Ang namin. Wala nang rides. At siyempre, busy na rin tayo para di na tayo nakakapag-rides. Alright. At simulan na natin yung paglinis ng hagdan.
Kung ito, Hindi mo makita ng lupay. ihatod mo naman. Nakuloy. Ganyan niya ba yan? Ha? Tama kayo. Iyan na lang sundan. Ilan na? Iyan pa ba? Nagpapupod mo. Adik, sinama ko? Hindi pa mo. Adam mo rin. Hindi ko magpapupod na Ha? Bakal ito sunod dyan. Hindi mo magkakapagpapapot. Ano ba yan yung mga kulungan dito? Gina, ano? Bakit tayo? Sasabong buhangin, sasabong ito. Kira niya, hindi na ako tutulong hapon. Apat? Ha? Apat na buhangin kuya, isang simento. Ilang rapat? Tatlo, dalawa.
Sila? Pag-ibig ko lang. Ayan po, bali na natiktikan na siya. Malinis na. Pwede na po siyang pinturahan. Right? Ito, yung mga kalakalawang. Kaya tanggal na. Kasi mga simentang kumikit, tanggal na rin siya. Kaya magpipinturahan tayo. Ito. Saglit lang to. Okay. At yun po ang ikitang vlog na to at maraming salamat. Siyempre salamat sa mga sponsor na patuloy na sumusuporta. Siyempre sa mga viewers, patuloy nanonood sa aming mga vlog. At sana huwag kayong magsawang manood. Pawis. Huwag kayong magsawang manood sa aming mga ginagawang mga vlog. Alright. Yan po. Ang ito na po ito. Maraming salamat. Bye-bye. Ingat naman palagi. Love you.